kilala nyo to. ZH2. Malapit na ito matapos. Mamaya, dito na yung match. Okay. Anong vlog yun eh? Pinagawa sa akin. Pinagawa sa akin. Boss Vic, ano nga yung vlog yung gulong natin? Kasi madami na nilito sa rotation pattern. Ginawa ko. So, Sabi ko, yung... mag-indicate sila doon talaga sa rotation book sa kung saan naka-araw. Kasi yung pattern minsan, di ba ito, gusto palabas. Palabas sa tubig. Ito, papasok na.